morning mga kateban. Ayan, patanghali na, brunch time. Pero nagsalang muna ako ng labada kasi kakatapos lang namin maligo lahat. Sinalang muna namin yung mga damit. Tapos kakain na kami ng brunch. Nagluluto si Mrs. Tapos pwede ko ituro mamaya sa inyo kung paano namin ginawa yung Cheese Overload Ensaymada. Pero medyo busy ako kaya tutulungan ako ni Mrs. gumawa. Yeoooph! Hey Teban! Yeoooph! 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 Almusal muna tayo. Bali brunch na to para damay ng lunch. Yeoooph! Meron kaming garlic fried rice. Tapos merong our favorite breakfast. Scrambled egg with tomato, spring onion, bali ano siya, omelette, vegetable omelette. Tapos meron kaming sunny side up egg at Japanese style egg. Yo. At syempre, pritong talong. Yo. You know, let's eat mga kateban. Meron ding bagoong para dito sa talong or toyo with calamansi and chili para pa rin sa talong. Ano ba ngayon? Day 10. Ang lockdown. So, parang nakakatamad magluto ngayon. So, ano na lang. Pag hindi kami magluluto, magdidilata na lang muna kami. Hirap kasi. Mag-grocery ako kasi isa lang. Tulad sa Filipino store. One person at a time sa loob ng ng grocery. You will be given 10 minutes each person. So tulad ko, pang 12 ako sa pila nung dumating ako doon. So 2 hours ako pumila. Yeoooph! Yeoooph! Ito, nasa labas kami ng Filipino store. Nakapila kami, mahaba ang pila. Pero may social distancing. Yeoooph! Pero okay lang kasi para safety naman yun. Tapos, pagdating sa Asian store, na-expect ko na may pila. Walang pila. Diretso pato ka lang. Wala rin nagbabantay. Boom! Pag-grocery ng konting meat. Tapos, buwa. 2 hours ako nakapila sa Filipino store. May listahan na pinadala si Mrs. She made me a list. Half of it are chicheria. Ang problema, lahat ng chicheria ang nilista niya wala. Kasi hindi pa dumadating yung supply. Pero marami pa rin mga mapapagpilian. Marami pa dun sa Sardinas. Sardinas, century tuna. Kagabi, papaatok. Sumeta ko ng konti. Punutan ko, century tuna with scarflex. Classic, di ba? Tapos natikman ni Bunsoy. Brianna. Nagustuhan. Tinira yung pulutan ko. Dito yung thumbs up. Nagustuhan yung century tuna with scarflex. At mag-isa sa bahay. Tapos Friday, hindi makapagpulutan ng meat. Yung century tuna with scarflex. Yeoooph! Ayan, o sige. Nandito na lang muna ulit.
Nako-conscious naman ako kumain. Gusto sana talaga namin ito ay magmukbang pero hindi talaga siguro kaya. Dito pa nga lang, busog na yan. Yeoooph! Ayan, bali tamad magmasa, kaya ginamitan lang namin ng bread maker. We use number 16, yung making dough. Ano siya, 2 hours 20 minutes. Yeoooph! O yan lang yung ginamit namin. Number 16, making dough. Bali 2 hours 20 minutes siya. Yeoooph! Oh, ayan, nag-off na yung ating bread maker. Ayun oh, umalsa na siya. Ayan, tanggalin na natin. Turn, oops. Bit. Yun oh, ganda ng alsa oh. Yeoooph. Yan oh. At naka-prepare na rin ang ating hulmahan. Yeoooph! Ayan, yeoooph. Pwede natin umpisahan pero medyo busy si Teban ngayon. At si Mrs. tutulungan daw niya akong maghulma ng ensaymada. Thank you, Mami. Mwah. Pero kung tinatamad kayong magbilot ng ganito, kasi si Mrs. masipag yan mag-ikot-ikot, magbilog-bilog eh. Pwede rin, ganito lang. Pag nakat nyo na, nakakuha na kayo ng 50 grams, ikot-ikot lang. Ikot-ikot, pero nakaganon yung kamay Nakaganon. Ikot-ikot lang na ganan. Don't worry, naghugas ako ng kamay. Yan. Tapos, lalagay nyo na dito. Ganun no? Kasi, pag naluto naman yan, papaalsahin pa yung bago lutuin. Tapos pag naluto, lalagyan pa ng butter at saka cheese sa ibabaw. So, okay na din. Yeoooph! O, ayan, yeoooph. Tapos nang mag-mold ng ensaymada. So, papaalsahin lang natin siya ng 1 hour. O, ayan. Yung pagpapaalsa namin na 1 hour, nilalagay namin sa loob ng oven. Tapos naglalagay kami ng hot water do sa base. Do sa base na na pan. Ayun oh. May hot water 'yan para mas maganda yung alsa after an hour. Yeoooph. 1 hour later. Uy, umalsa na siya. Ayun oh. Yeoooph. So, busy kasi si Teban. So, ako muna nakatoka para sa butter toppings natin para sa ensaymada. So, meron akong half cup ng softened butter, which is equivalent to 125 grams. And then, 1 cup of powdered sugar, 55 grams or 1/4 cup na softened cream cheese, and 1 tablespoon ng fresh milk. So, imimix lang natin siya lahat.
Kakombine lang natin siya lahat hanggang sa maubos yung makombine yung powdered sugar with the butter and cream cheese. Tapos imi-mixer natin siya hanggang sa mag-double ng size. Kaya natin siya mini-mix para pag kinakombine ngayon para pag minixer natin hindi kakalat yung powdered sugar. Few inches later. Ayan, combine na siya. Imi-mixer na natin siya. So, makikita nyo medyo naglighten na yung color niya. Tapos, nag-double na rin yung size. So, pwede natin ilagay yung milk. Ayan. Tapos na ang ating cream cheese, butter, toppings. Ayan. Antayin na lang natin maluto yung tinapay, yung ensaymada, and then papalamigin natin, and then ilalagay natin siya sa ibabaw. Ayan, Yeoooph. Malamig na yung ating ensaymada. So, pwede natin lagyan ng butter sa ibabaw. Yung butter na ginawa kanina ni Mrs. Teban. Butter kasi lalagyan pa naman ito ng cheese sa ibabaw. Yeoooph. Yan. Hindi naman kailangan ng kakapalan. So, pag halimbawa gumagawa kami ng ube flavor, nilalagyan namin din to ng ube, ng ube flavoring. Pero yung loob ng ensaymada, may ube halaya pag ube flavor. Yeoooph. Mami, patuloy. Tatapusin ko lang ginagawa ko. Tuloy na uli ni Mrs. Teban, ha? Yeoooph. Ayan, so may mga gawa na tayong may mga lagyan na tayo ng cream cheese, butter, natin, frosting sa ibabaw. Ayan. So now, lagyan naman natin ng cheese toppings. So ang ginagamit lang namin is this one na readily available sa supermarket. Ayan. So, gagadgaran lang natin ng cheese sa ibabaw. So, nasa sa inyo kung gaano nyo siya gusto kadami. Yung mga mahihilig sa cheese. Yan. Say cheese. So, here's our finished product. Tchahan! Ayan, Yeoooph. Yan ang finished product ng aming cheese ensaymada. Yeoooph. Hey, Teban! Yo!